Yon, good morning, good morning. It's Tuesday again. Oh my God. Tama kapit ba? Gamit R. Gas station. Yung so yan ngayon, papahangin muna tayo. Yan, kasi ramdam ko sa harap medyo malambot, parang nakahiga kasi ang hirap ko. Akala ko ano, sorry. Si kuya ako. Oh, let's meet our friend there. Ito na, paparad. Yan. Antay na si Ivan. Ano? Yung alin? Ayos na tayo? Hindi, antay na si Ivan. Si Ivan? Oo, malapit nagpagas na saglit. Wala, dyan lang yun eh. Hindi rin nakashoot? Eh no, oh yeah. Disappointed. Disappointed. 450F. Ito pa yung isa, ayan. Hi po, tayo na long time no ride. Lala na din yung cargo. Ay wala po, hindi nga marunong mag-connect eh. Pre, puto. So yun, dito na tayo ngayon sa Shell, Boso. Ayan, ito mga kasama natin ngayon, si Raymond. Box lang naman yan. Si Raymond. Hey! Yung Raymond. Hey! Jed the singer. Ayan. Ito si Bill. Hey! Ito long time, 2 weeks walang ride oh. Kala akong hangin lang oh. Hey! Uy, ano? Okay na lang. Eto mukhang may hangover ba, pre? Buhay na ba, pre? Okay na ako. Okay na ako. Ayan, tumasama natin yung mga 6R, 4R. Isang linggo yata ito yung over na to. Ayan, tumasama natin. Ito pa isa pa parating, ngayon na nag-iingat. Eh, si Nico Watanabe. Tangina mo. Pizza ba? Tara tayong dalawa. Gusto kali. Okay ka muna, pre. Pizza. Sa amin ako bibiling pizza sa bahay. Hey! Ito yung mga kamote. Ito yung mga kamote sa harap ko. Ayun ako. Bakit nakakumuli ka? Sports! Gamit ang tatay mo yung suit mo? Nagtatay kasi ako gago. Hindi ako pwede mag-shoot. Tara, tara. Oh, let's go, let's go. Ride safe, ride safe. Tara mga kamote! Huwag ka muna. Bastos ka mo. Meron si Raymond on hand. May paparating ako May truck. Tangina mo, Eko! Ano ginagawa mo, Eko? Tangina mo, Eko! Ang aga pa, pre, puta na! Ginagawa mo! Sarahan mo na mo! Ay, Eko mo! Wala pa sa kilometros, save ng kagad. Pinapahan ako sa'yo. Dahil ba first sa akin? Ay, sige ba ako rin? Motor ni Ivan. Puta na, Eko! Magdasal ka naman muna, Eko! Dapat first sa akin, nakakita sa akin, palikuna. Puta ka na. Sige, Nakakati naman magpainit ng mga to! Nakaya si Eko, lalim magpainit yun. Puta na! Puta na, pre! Di pa tayo nakakakat, pre! Gusto nyo? Una si Ivan, na si Ivan. Sige, Ba't tayo nyo ako unahin? tayo. Sige, una na, Ivan. Jericho, una sa kayo.
Hi, guys. Alam mo, di pala, no? Hindi pre, nung nagsabon ako, nagtanggalan lahat. Kay Kanyo, kay Raymond, nawala oh. Oh. Ang luwag na rin. Sino kaya yung mga yun? Mabuhangin dito ah. May mga motor. Okay na, takot na lang pre. Nabawasan lang kita. Nabawasan na yung preno ko, ano pre? Bukal! Open lang. Open corner! Ano may kotse ah? Utang kinasipi. Ako palagay din ako. Takay na, pag nakamesh ako, Ayan na, nakakakilos ako ng maayos. Papuntay mo na si Ano ako yung pag-shoot ko na ibit lagi Papuntay mo dito. na lang si Christian. Okay, ride out. Tapos yung ulo mo gagana mo pre. Para pa. Yung mga graba, pato. May maliliit lang. Counter yung ulo. Ay, putang ina mo, sumusobra. Sas ko lang rin. Tayo pa din. Malayo ka ba? Nice one. Ganda na nun. Ano lalo? Kahit wag ka muna magsanay ng white. Baka sabihin mo, prenuwang kita bigla eh. Nadala ako. Okay, sobrang dikit lang natin. Oh, jet, open na. May motor lang sa kaliwa. Parang langis na. Eh, Get ng bill, langis na ba? oh, langis to pre. Oo, langis yan. Iwasan na lang. Parang hindi. Nice one, man. Dapat pala sa'yo ko kinabit yung camera. Parang hindi ka kailang, tapos tingin ka lang sa exit ng Kung saan lagi exit, no? Ganun pa rin. Bakit position ka lang agad labas mo yung kwento para hindi ka kailang lalo. Lalabas mo ba? Easy. Pwelo ka na. Mauna ka na rito. Dito pa sa kanan. Sige. Mauna ka na rito. Yan. Parang may titigil ah. Unahan na natin yan pre. Tara! Gago dyan! Sumagat na puta, mag-i-slide pa ako! Ito sila sa big seat. Aga, may ADB.
sa likod, Jen? Eh, sino nasa harap mo? Hindi ko. Takto na. Wala, wala, wala. Ganda ng pwesto mo dun, Jen. Wala, pre. Pag sinutong wala ko, pre. Yan na. One metra ka na Pasok, sunod. pasok, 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 pasok. Sige. Okay na, okay na. Okay na. Okay naman. Okay na, okay na. Eto, may namimitik dito, pre. Una ka dyan. Ah, Okay, natawa ako sa DC ang puhod. nadalas ka ba talaga? Nadulas yung likod, pre. Nag-slide na siguro, pre. Nabitin sa bilis. Tapos nakahiga, ala. Nabitin sa bilis, tapos nung higa,